Hello everyone, I'm Anske and nandito pala ako sa inyong harapan upang magpasalamat sa atin ni Ping Bicolana Vlog, yon t-shirt. Wow. T-shirt guys para sa kanyang mga kaibigan dito sa YT World. Ayan, Manay Ping, thank you so much and mabuhay ka hanggat gusto mo sa iyong birthday. Guys, panoorin natin ang video. Ayan, samahan nyo kung panoorin natin ang video guys ng regalo ni Manay Ping Bicolana Vlog. A few minutes later. Ayan, ito guys ay t-shirt. Remembrance sa amin ng birthday girl na si Manay Ping Bicolana Vlog. Wow! Buksan natin isa-isa guys, no, para makita natin ang ganda ng t-shirt. Yeah! Tingnan mo akong panta. Pinto. Oh, ganda. Pinto. Wow! And sa likod. Ayan, sa likod din guys. Charan! See? Top. Next. Charan! Johnny to. Johnny to. Lani to.
ng atong. Winstop. Next. Tuloy tot is Jess Panorejo. Likod nila guys is parehas lang, same. Jess Panorejo New. Same likod nila, oh, same lang. Then next, Kobe San Vlog. Kobe San Vlog. The next is Barong Bog. Bog stop. Bogstop. Si Bogstop. Next is Abu Yusef. Ganda niya guys. Ganda ng pagka-print niya. Last guys ay si Ted. Ted Balon Channel. Ganda, oh. Ganda. Ayan, then ayan, ito guys yung kanyang back. Back. Likod ng t-shirt. See. Ayan, Manay Ping, thank you so much. And mabuhay ka hanggat gusto mo sa iyong birthday. Manay Ping, sa ngalan ng Team of Thunders, ayan, maraming salamat po sa iyong gift sa amin. Wow! Ayan, Manay Ping. Ayan, in fairness, ang ganda ng t-shirt, ang ganda ng pagkaka-print niya. So, thank you so much. And happy birthday again, Manay Ping. May the Lord bless you. Bye-bye, guys. See you around.